Ay, kakabsat, rumor tayo man palang, tama pa naman di sentro. Mapana lang di sentro lang ah. Bakang kayo sindro? Uwan di sentro, apa ya? Agbawa itakman. Agpawit ka? Uwang Te, ti sidaan. nga, Ate maberberito. sinuuban? Kaya sinuuban, boy. Apa ya? Sidan tayo? Sidan tayo, tatawan sila tayo. Ay, susidente yung sinuuban? Uwan. Mano talak na sinuuban? May isang balot. May sabalat? Sige rin sinuuban nga. May isang balot. Sige rin lang. Paglay mo man, dardarasong ka rin. Wen, naka, kinag 2 down. Okay guys, ayan na yung ating motor kasi namimiss natin magmotor for today. Motor lang tayo kakabsat. Dahil nakakamiss ang magmotor. Ayan kakabsat na datnan tayo ng ulan, basang-basa na tayo ng ulan. So magkakasakit na naman tayo panigurado kasi pag naulanan ako nilalagnat talaga ako, pero okay lang kasi na-miss ko lagnatin. Joke lang. Ayan, Christmas na pala dito. O pwede na kayo mga rolling dito kasi meron na silang Christmas light. Diba? So sisimulan na natin. Sa aming bahay, ang aming bati. Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig na siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Pasko po! Guys, kuripot sila dito guys. So, uwi na tayo. Naubutan na tayo ng ulan. Basa tayo for today. Pero, okay lang yan. Minsan lang naman tayo mabasa. Ayan, basa na tayo. Bibili ako ng balot. Poit ni inang ko ngamente. Ayan, may balot na tayo. Poit ni inang. Ayan, basang-basa tayo guys. Ha? Tinakon. Apa na, labas ba sa kamataan? Nagpigil ko da. Sino yung ginatang mo? Sa taji ginatang ko nga magpagatang mo ako may isang nga balot. Abay balot? Baga may isa balot. May isang balot? Sinuuban nga may isang balot. Kunak, abay balot mo tinalaman? May isa balot kinam. Sinuuban nga may isang balot. Nga ba sidan tayo na ta? Ayang nga balot? Haan! Nya. May isa balot cherry man tay. May isang balot na sinuuban, kere, kunak. Abay na may balot mo tinalaman? Magbasa ka pa niya, ako mo siya serbi niya, pag-anang hinga. Pero na ka! Wala ko, bobay! Ka! Ako mo siya serbi niya, kung pag-anang mo hinga. Nabang-bula ka ba, nagsusakit ka ba? Ako mo lang kay, Apo, ha? may isa balot Sinuuban na may isang kupos. Sorry, ito na kasultan ka. Sorry ah. Kaya ito, Mark. Ano nga rin guston? Nakpoy kumatang? Uri ka,